Ay, Maya Pahabak. Good morning, Kabalen. Nandito po tayo sa Tess Hydroponics and Bongabilia Farm. Matatagpuan po ito sa mismong barangay ko, sa Barangay Gutad, Florida Blanca, Pampanga. Kung saan ngayon makakasama po natin ang farm owner, no, na dating DILG officer, na ngayon po ay successful agribusiness po, no. Nandito po si Ma'am Tess Kilope Borton. Hi. Hello, magandang umaga. May kumpare, no, councilor and the former po nung barangay po, ng aming barangay. Bakit po ako nandito? Kasi po, nakasama ko po itong pare kong ito, no. So, wini-welcome ko sila sa aking munting taniman dito po sa Barangay Gutad, no. And marami po ang hindi nakakaalam dito sa barangay po namin ng ganda-ganda. Nasa likod po namin ng bundok. Ganda-ganda po ng bundok, oh. Tapos, ayan po, at dito po sa aming farm, sabi ko nga siguro first, hindi ko alam yung iba. Ako lang po sabi ko, ako lang may alam na may farm kami nandito. Kasi yung iba hindi nila alam. Kaya ito po, nagtatanim po ako ng iba't ibang klase ng lettuce. Lettuce, no? yes, ma'am. Actually, hindi lang po lettuce cup yung aking counselor, yung tinatanim ko noon. No? Dito po sa hydroponics, ano po yung hydroponics? Baka po nagtatanong sila ano yung Yes, hydroponics. Dito po sa ating farm, tayo po ay nagtatanim sa water. No? Dito po tayo hindi po yung mga ugat po nila. No? Nung una po ay nagtanim po ako dito po. Nung una pa po ako nagtatanim, counselor. Pare ko, ito po yung ginagamit ko. Ang tawag dito, kratki. Gumagamit po tayo ng Styro po, no, ma'am? styro po ang ginagamit natin. Nagsuso po tayo. Gumagamit lang po ako ng foam. Doon ko po sila tinatanim. Then nilalagyan ko po sila ng tubig. Water, ma'am. Ayan, meron po siyang water. Ayan po. Black po kasi meron pong mga coco pit po yung ginamit ko dyan eh. Yung ko, no? Hindi lang po lettuce, nagtatanim din po ako dito ng pak choy, yung Pak choy. Chinese pechay. Chinese pechay, masarap po yun. Yes, ma'am, no? masarap yun. Siya, no? Tapos nagtatanim din ako ng mustasa, no? Yung iba't ibang vegetable ang tinatanim ko na po dito. Kaya po yung hindi pa po nakakapunta dito sa farm natin, gusto niyo pong turuan ko po kayo kung paano po kayo makapag-start ng hydroponics kahit na pambahay lang po. Dito gamit po yung styro. Tuturuan ko po kayo yung pagkuha po ng ppm at saka po yung sa temperature po ng water para mas maganda po lumaki ang inyong mga lettuce. So, ito po, Kabalen, kauna-una hydroponics po king Barangay Gutad o king Balen, Florida Blanca. Kenny po king Tess Hydroponics and Bongabilia Farm. So, agkatan nyo lang po, di kaya katamo Kabalen na mamasyal, manyali Kenny, agkatan nyo lang po, ma'am. Kanakong Kabalen, Kenny king Florida Blanca. Dati ko pong bago bra Kenny, aluguran kaya po in Florida kasi may gobra ko po Kenny as your DILG officer during those time. Kaya po ngayon, agkatanda kayo na magpasyal po Kenny, at least dakal ko po akit, dakal kaya po tanaman. During the fruiting season of May to September, dakal pong tanaman kaning mamunga, pwede kayo pong pick and buy. No? Yun, pick so and buy, actually, Shell, I'm also planning na magkaroon ako ng bicycle lane dito para mga playground, para habang namimili sila, not only fruits, not only vegetables, meron din po kaming bougainvillea. Ngayon yun ang fad. Iba't ibang klase, rare, top rare, no? Mga iba't ibang klase po, mga grafted. So makikita niyo po dito. Mamaya papakita po ni Shell yung iba't ibang klase po natin ng bougainvillea. Yes, ma'am. Thank you so much po. Maraming salamat po. I-shoutout po sa mga kababayan natin sa Florida Blanca. Mabuhay po tayong lahat.